Di na garo makapadara sa ano, sa Pizza 15. Baka di na ako may problema ako eh. Maagom na ako. Ha? Maagom na. Nakabados ako eh. Ha? Nakabados. Hello. Hello. Ano? Kain ka? Oh, hindi ba? May problema kita eh. Di na garo makapadara sa ano, sa Pizza 15. Baka di na ako may problema ako eh. Maagom na ako. Maagom na. Nakabados ako eh. Ha? Nakabados. Di ba naman gani? Taga digdi sa moya kapitbahay mi. Naburat ako kan si Sarumbulan. Totoo ba? Sabi, bados talaga nag-aaron na nga eh. Agad nga si magurang. O pwede nga da magdigdi ka mo tama presentar na. Eh sabi ko, mahidapan man ako magdigdi ta COVID nga ni. Sabi ko si ate na lang sa ate ay pinalang mag-asikaso. Paano na yan? Kaya si Papa? Hindi ko man naburot ako eh. Ano? Akin mo na. Halimbawa. Hello? Namatay guys, ulitin natin. Namatay. Di ba din paganda na? Tawagan natin ulit. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Hello? Hello? Tapos, Tanagadan? wag na nakianitignan. Ano na desisyon? Ano na desisyon nindo? Sabi ko kasi, sabihin ko sa pagpirin ko si Mama. Ano ba yan? Sa office mo naman na yan. Zero. Karong beses lang. Tapos sabi ko, ano ba? Ano mo sa pagpirin ko? Sa'yo man daw. Siguro burat ako eh. Pero garong iyo man talaga. Ano pa man nga rin? Hindi naman ang para sa office. Wala man yung nangyayari sa ito. Ano binigay na sa ito? Ano ipapaano ta? Anong gibong ko? Ano, hindi. Harap mo. Ito rin mo siya ginamit. Naburatan. Sige, tanda mo ba ito kung nagkaroon? Ang kasaro sabi, pigapot ko baga sa ate sa kasakalbo, pag arog da baga kayan, mga 2 semana lang da, naaraman na tulos kong bados. Isarong bulan na nakakalipas. Yung man nga, kaya nga ni, may mga nga ni, sa iman gaya, pero pati
layo yung mga dahil layo yung mga sa hospital. Ang pagpanilig ka yan, kung talagang halimbawa, para sa ikaw may papasok. Ang mahulay ka mo ba yan? Kaya mo na mga dahil-dahil kung magsagas ng magulang eh. Ako natin kayo, ako natin ba yan? Tapos kayo sa'yo ko natin ang aking. Ang gusto ko lang natin, mapasiguro man ako na karoon kumalan natin, hindi natin, hindi ko kayo natin, wala akong na magbalik. Yan na gusto, naaharamon ko kung talagang ang pagbalik niya, kung pirang bulan, naaharamon naman. Hindi pa si sekretary muna, tapos sekretary na mapacheck up kami, tayo mga araw. Paano yun? Mara. Yung araw pa yan, ang mapapasubok ka lang. Eh, magito mo. Wala na ka ng karin. Hindi nga daw, di ba kumuha lang. Ano man itong babaeng ito ba itong mahiro? Hindi nga ito nagluluwas. Hindi ko tanda, burot ako eh. Nangyari kaya ito, nang ibigin ito, kasing lamang ako. Lalo na pinapurma kaya. Kaya gusto mo yan. Day. May ano talaga sa kuya, may gusto na talaga siyang paramdam pag nag-ano ako, panag-agi ko sa arong ninda. Ito kasarumbulan ko na hero eh. Sarumbulan na daa. Ano naman daw ako, naroon ko muna at mati ko just in and say din mo sige na malay ko pag kung pipigil ko yun dahil parang yung puto sample na yan. Hindi, mapacheck up kami. Papacheck up ko. Pero, ipahit ka rin mo kung bulan ng tulak. Oo, pero tingis ka muna doon, dahil ko pagkakilong, matawlayo. Oo. May ganun po. Eh kung halimbawa sa kuya talaga, Hindi mo kaya sa alam mong mitirat yan. Mayo na. Tapos na, Mayo na kita. Hindi na ako sino makatabang ka yan. Ano ba? Kasi ka sa bakit habang buwan kasi magtabang. Ang buwan ko na yung bigla ko sa kunwari ka na maago. Ano naman na habang buwan na magtabang. Huwag mo pa mag-agong eh. Kapag pala sa problema mo, yun na yun. Ano ba ang klase ang pamilya kaya? Ang mga maton ang mga tugang kaya. Bakit kung hindi ko pa talaga pag-iputan Yun na yan, magsikrito ng buwa. Saka, kung sakali mong pati, wala mo, dali ay hindi makajat ka. Bachat. Saka ay masakay. Ang sabi pati kung hanggat day padadako lang tulak kasi sabi kasi magurang magpakasal na tulos. Kapag ulit niyo, ikukurong kami. Tapos lalong matitulong yan ang ipiniklip. Hindi na nga, hindi nakakaralaw. Manan, ikatipon nyo naman ay lingkot sa bukid. Yan, papacheck up ko na lang. Oo. Kapag mo, nga ni maharaman mo. Kung karang bulag talaga na yan. Halimbawa, nagkataon ba nga, nagbuwang mula na tulak. Oo, iba ko kung nasige yan. Ano mo natin sa ako natin maibigyan na nakakuha yan. Hindi, pagka halimbawa bako man sa kuya, di mauli na muna ako dyan. Dyan na lang muna ako. Dilo. Hindi ka hindi. Baka baronugon ako yung digdi. Huli ka. Sige na. Kapag tumanda ka na, A few moments later. Okay na. It's a prank. hindi ko wani. It's a prank. Naglag to, din mo. Kaya wani, ang uso ka, ay sabihin ko, ano mo na yan mo. Tutok-tutok mo na yan mo, paano. Aram ang prank. Dahil, Abot ada si pang aram ang prank.
aputon mo sa Ambin kung ano ang prank. Ayaw niyo sa Lawrence. Aputon mo daw, sabihin mo kung ano ang prank. Apot mo kay Lawrence kung ano ang prank. Kay Lawrence, aputon mo kay King King kung ano ang prank. Ano din yung araw ka? Prank. Oo, haputan mo si King King kung ano ang prank. Basta haputan mo kay Lawrence, kay King King kung ano ang prank, haputan mo. Kasi ate, Basta haputan mo muna si ano nga yun siyang bini. Haputan mo si King King kung ano ang prank. nagkakaarigos ko ano. Kaya ako sinito siya. Si ano na lang, si Lawrence na lang haputan mo. Okay, mo nakikita din ako. Gusto ko makaulay si King King saka si Lawrence ay si B-Boy kung ano ang prank. Wala. Parang wala naman siguro. A few moments later. It's a prank. Tuba lang. Tuba lang. Tuba lang na baga. It's a Sana nandun si Papa. It's a prank! It's a prank! Sige. So yan guys, naprank natin si na mama. Akala nila mag-aasawa na ako. Hindi pa, mga 55 pa siguro mag-aasawa kaya hindi ko muna. Ayan guys. Naprank natin si mama guys. Ayan. Tawa kami ng tawa dito guys. First time ko lang itong ginawa guys na mag-prank. Tapos mama ko pa yung una prank ko. Saka papa ko. So ayan, sana natuwa kayo. Pa! Pa! It's a prank. It's a prank. Parang may bagay na susupa. So yun guys, dito nagtatapos ang aking vlogs and don't forget to subscribe on my YouTube channel guys. Hanggang sa muli, paalam, God bless everyone, thank you. Hindi pa pala tapos. Okay na, salamat.